Oh, hey, what's up mga Meg? Karoon siya naabot ng si Tito Ening ang GL nagkatawa. Thank you so much, Ma'am Rachel, sa imong pag-sponsor sa mukbang. Kaya na, nagugutom na kasi. Unsay gusto ni mo nga unahon ako ngayon muna tilawan kay guna mo magkaon? Chicken? Try natin ang chicken. Kaon na. Ha? Kaon na. Ano gusto pa ko? Nadi tayo kondag sisig pizza. Sisling? Sizzling pizza. Buat ni tissue ko rin na.